Hi. Ipay gaming nga nabot na pagod din sa Leyte. Check. Alright. Kapag ka na ito busog, balik ka itong mga kaugalingon. Pagpaka na ito itong mga sponsors po dito, Telecommunity, pagpaka na ito gusto tignan salamat. Ang Bryce Catering, Coffee District, Southscape, and Robley Shipping Lines, pagpaka na ito gusto tignan kayong salamat. Thank you kayo. Alright. Kanisunod nga kanta para ni sa among mga katribo. Para ninyong tanan, this next song is called Why Sukod?
Kamunasad, ang gugma ko.